Good evening everyone, kumusta? Shout out sa lahat ng mga subscriber at followers ko dyan sa TikTok at sa YouTube at sa aking Facebook Reels. Ngayon guys, share ako na konti ngayon guys. Today is May 2, 2023 is opening fireworks of 56 araw ng Bayog Palad Festival. Kaya kung saan man kayong lupalop na nanonood sa aking video ngayon guys, saan man kayong lugar, at sana sa mabuting kalagayan kayo guys. Good morning o good afternoon o good evening, anong oras man kayo manood sa aking video. Kaya guys, samahan niyo ko guys, panoorin natin ang fireworks, opening fireworks of Bayog Sambuanga.
Dengan po. Puta to eh. Ito maklaro na. Si Jay. Kalindot pa. Minit kayo. May alam sa ato dapit no. Wala na. Ay, halal. Panay kwarta. Happy 56 Araw ng Bayog Palad-Palad Festival.